Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Nandito na ang programang Alagang PhilHealth. Magbibigay linaw sa inyong mga tanong kasama ang PhilHealth Regional Office Number 5. Mapapakinggan alas 10 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ngayon, nandito na ang inyong mga anchorman. Knock, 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 knock. Who's there? Shh. Hoy, Good morning! who's there? Siyempre, pinakamaganda. No comment. Alang iya ka, Bakit sinabi ko umaga. bang ako? Ikaw pala yung pinakamaganda, hindi naman ako. Kaya nga no comment nga ko, lang iya ka. Oy, good morning, good morning. Kumusta kayo dyan sa PhilHealth Region? Good morning, Ma'am Gigi. Yes, good morning, Sir P. And of course, good morning po sa lahat ng nanonood at nakikinig dito sa Alagang PhilHealth. Of course, kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Oho, makinig sila. Yung leptospirosis, di ba? Usong-usong ngayon. Yan pala 14 days ang incubation. Ito, pag-usapan natin yung leptospirosis, di ba? Ito ngayon ang nakatoka sa atin, Ma'am Gigi. Ayun ko lang. Oh. Hala. Oh, di ba? Ma'am, napag-usapan na natin to last time, Sir P. Mali pala ang ipadala. Ano ba yan? Hindi, ikaw yung listen. Pero hindi pa, usapan natin ulit. Bakit hindi? Ayun nga, sinasabi ko sa'yo. Kasi Kasi, very relevant naman siya. Pero eh, kayo, Sir Pio, gusto yung i-break muna tayo at ayusin natin yung sige, ikaw ang bahala. Pero pwede na ito, pagpatuloy natin. Sige. Kasi, Kasi napaka-importante din talaga. Baka, lagi naman talagang baka, Sir Pio, no? Ako nga, nung lumusong ako sa baha, pumunta ako City Health, nag-take ako ng prophylaxis. Yan. Kamusta naman yung experience mo, Sir Pio? Saan ka pumunta para mag-take ng prophylaxis mo? Nag-swimming ako sa baha. Ang tanong ko, ano ang outfit mo pag swimming po sa baka? Naka two-piece ako, two-piece. Isang tsinela sa kaliwa, isang tsinela sa kanan. Kasi naman, Sir Pio, ang two-piece naman sa akin ay two-piece chicken joy. No wonder. Oy, Kanya-kanya talaga tayong two-piece, Sir Pio, no? asan yung isa? Siraan natin, wala naman siya. Siraan natin abang wala siya. Oh my God, yun. Dapat Ano? hindi natin yung sinisiraan. Ikaw talaga, Sir Pio. Gusto mo lang na namiss mo siya? Alam ko, sinisiraan mo din siya pag wala ako. Ay, hindi. Ikaw ang sinisiraan ko. Given na yan, given. Joke lang. Lahat tayo. Love tayo dito, Sir Pio. Kasi sobrang thankful kami sa iyo at sa DCGV sa pagiging partner namin sa information dissemination. Lalo na ngayong panahon ng bagyo, usong-uso yung ating mga sakit tulad ng leptospirosis. Yan. Oy, ito di ba may kwan, saan yan na kwan, ano ang nirefresh natin yung mga tagapakinig? Saan posibleng makuha yan na leptospirosis? Oo. Kailan niyo narinig lagi ang leptospirosis? Di ba narinig natin yan? Kapag panahong bagyo, panahong maulan, pag panahong binabaha tayo. Oho. Diba? Yan yung visual natin na nababalitaan na uso ang sakit na leptospirosis. Ang leptospirosis po isang sakit na sabi ng microbe, yung Leptospira interregans na may kita natin sa mga gabi na mga hayop tulad ng daga. Ang bacteria ito nabubuhay sa kidney ng carrier. So kidney po ang tinatamaan niya. Kaya minsan po may mga malalang leptospirosis patients, ang nangyayari is kinakailangan ng dialysis kasi tinatamaan po yung kanilang kidney. So, usually po, nakuha ito sa tubig baha na contaminated na ng daga. Usually na ipapasa ito sa tao
kung ito ay lulusog sa baha, kung nag-disertiyo na lulusog sa baha, ay naka-two-piece. Yes. Habang ito ay may bukas na sugat o di kaya ay sa pamamagitan ng pagpasok ng tubig sa ating mga mucous membranes, tulad ng mata, ilong, bibig at tenga. Ano po? Maaari tayong magka-leptospirosis kapag nakatira tayo sa paligid na may lupa o tubig at doon dumudumi or umiihi yung mga infected na hayop. Bukod po kasi sa mga daga, pwede rin pong carriers, yung mga baka, baboy at aso. Pwede rin ito makuha sa kagat ng daga or pag-inom ng tubig na kontaminado ng ihi ng daga. Bihira po ito makuha kapag from person to person. Ano po usually talaga kapag lumusong tayo sa baha at mayroong contamination na ihi ng mga infected na animals. According to data po, last January 1 hanggang June 9, meron tayong 1,030 cases ng leptospirosis ngayong taon, and 41% po ito na mas mataas kaysa sa mga naitala the same time last year. Ano po, so makikita nyo na may increase talaga tayo nito sa leptospirosis cases. Kaya napakagandang pag-usapan natin ito ngayong umaga. Mhm. Alam mo, may kwan ba yan? Halimbawa nagka-leptospirosis, how can one avail nung mga package na ibinibigay ng PhilHealth? Kasi meron yan ng karampatan ako na halimbawa ay nagka-leptospirosis, hindi naman natin hinihingi, may nagka-leptospirosis, napasok sa ospital na accredited ng PhilHealth. Meron bang sinasagot na certain percentage o package dyan na, ito ang tulong ng PhilHealth yan? Paki-expound po, Ma'am Gigi. Oo. So, sa PhilHealth naman po, ang kino-cover po ng PhilHealth dito sa leptospirosis is yung case rate package natin. So, ang case rate package natin sa PhilHealth, kapag kayo po ay na-admit sa hospital, di ba? Pag na-admit tayo sa isang accredited facility ng PhilHealth at kailangan yung ma-confine for more than 24 hours, pwede po yung ma-cover ng PhilHealth. May case rate tayo for moderate to severe leptospirosis, which is 21,450 pesos. Dati po yun around 14,000 lang, pero dahil nagkaroon tayo ng series of increases ng 2024 as well as this early 2025, from 14,000 nag-increase na po siya to 21,450 pesos na ma-avail natin sa levels 1 to 3 hospitals. So, ibig sabihin, kapag tayo po ay na-confine para sa leptospirosis, moderate to severe leptospirosis, maibabawas po sa ating total hospital bill 21,450 pesos. So, yun po ay para sa inpatient benefit natin. Pero tandaan natin, Sir Pio, na meron din tayo na tinatawag natin ng outpatient services ng PhilHealth. So na po dito yung outpatient emergency care package ng PhilHealth. Naalala niyo po, napag-usapan po natin yan noong isang araw, yung outpatient emergency care benefit package ng PhilHealth, kung saan ang mga members po natin ay pwedeng makapag-avail ng mga benepisyo kahit hindi nila kailangan na confine. Pero kailangan po kasi yung ipapasok nila sa hospital ay yung mga emergency na mga situations, di ba? For example, mga dumaang mga bagyo, ay meron kayong mga conditions na kailangan dalhin kayo sa ER or emergency room, ma-avail po natin yung outpatient emergency care package. And for ordinary cases naman po, na gusto nyo lang magpa-check up dahil medyo may nararamdaman kayo, but not necessarily emergency, dyan na po papasok yung PhilHealth Consulta natin or your primary care benefit package. Under PhilHealth Consulta po, covered po yung ating consultation, yung ating basic laboratory and diagnostic test, as well as basic medicines tulad na lamang po ng paracetamol if ever nagka-fever kayo, or yung mga antihistamine natin, mga gamot sa hypertension, diabetes, at iba pang mga common na sakit. Yun. So, meron siyang corresponding na share coming from PhilHealth. So, magaan na sa mga hindi naman natin hinihingi na mga nagkakaleptos, medyo makakatulong. Kung hindi medyo talagang makakatulong ng maigi yung ng PhilHealth. Di ba? So, even though may gano'n na tulong na naibibigay yung PhilHealth,
paano tayo makakaiwas yan? Kasi mas maganda yung prevention is better than cure, di ba? Paano makakaiwas sa PhilHealth, sa PhilHealth, sa leptospirosis, langyak. Wag mo naman ako iiwasan, Sir Pio. Ano ba yan? Kaya naman ako iiwasan mo. Kaya naman pala, Sir Pio, hindi ka pupunta kapag ini-invite namin ng BCG. Laging ibang pinapadala mo. Nagtatampo ko na sa amin. Oo, maganda yung point mo, Sir Pio, na talagang gusto natin prevention talaga. Prevention is better than cure. So, paano natin maiwasan ng leptospirosis, lalo-lalo na ngayong panahon na tag-ulan? Kung una po, huwag po lumusong or maligo sa baha at umiwas sa maruming putikan. Alam ko po, minsan natitempt tayo kasi parang kung swimming pool, yung tubig ba? Yun. Dala sa Sir Pio. Akala niya infinity pool. Yung pala, tubig baha. Huwag mo tayong lulusong. Lalo na po kung meron tayong mga sugat. Kasi sabi ko nga po, kung mapasok yung leptospirosis na bacteria sa ating katawan through openings in our body, tulad ng mga sugat, or even our mucous membranes sa mga opening ng ating katawan, tulad ng mata, ilong, at bibig. Pangalawa, kapag susulong naman tayo sa baha, magsuot po tayo ng bota at gloves. So, boots tayo. Huwag po yung leather, yung pag-cowboy, ha? Baka, kala mo, pupunta ka sa Rodeo Masbate. Yung rubber boots po yan. Bakit naman, Sir Pio, leather boots ko sa cowboy hat sa baha. Yun ang maganda. Yung boots na parang gumigiling-giling ba yung ginagamit ko. Ay, delikado yun, Sir Pio. Aabangan ko yan sa susunod na umulan, baka makita kita. So, wag daw po ng rubber boots at rubber boots. Baka ati-ating suot po yung klase ng damit or sapatos na magbibigay po ng protection mula sa contaminated na tubig or lupa habang nasa trabaho tayo. Kasi minsan talaga, kahit di ba, kahit baha na sa atin, dahil tulad yung lamang Sir Pio na taga-media, talagang lalabas kayo kasi kinakailangan kayo ng mga tao. Mas kailangan kayo kapag mga ganong panahon. Yeah, sabihin po kami sa inyo. Ganun din po sa mga healthcare workers. Sana po maging careful din po tayo. I-protect natin ang ating mga sarili. Pangatlo po, kung hindi talaga maiwasan ang pagluwang sa baha, gusto sa baha, pag-uwi po ng bahay, linisin po agad yung mga body parts natin na exposed sa tubig baha. So, maglagay po ng alcohol or mas better, i-wash po natin thoroughly with running water and soap. Pwede din po gawin natin as prevention measures ang paglagay ng rat traps or rat poison upang mapigilan ang pagdami ng daga. Kasi sabi nga natin po, usually, ang carrier ng leptospira bacteria ay yung mga daga or mga rats. Importante din po nalinisin natin yung ating mga environment, ating bahay, ating kapaligiran, para hindi ito pamahay ng daga at insekto. Pag may mga sugat naman po tayo sa paa at kamay, gamutin natin ito agad. And also, ingatan din po natin ang ating mga alagang hayop upang hindi sila magkasakit at pagmulan ng bacteria. Sir Pio, pwede ko rin po bang ma-mention yung mga iba pang usual na sakit, pag mga panahon ng tag-ulan, para at least ma-remind yung ating mga listeners. At your pleasure, your honor, please. At your pleasure, your honor. Yung leptospirosis naman po, isa pa, ang usually na uso kapag tag-ulan o bagyo at pagbabaha, dengue naman, Sir Pio. Dengue. Kasi syempre, pag maulan, minsan yung mga tubig ulan ay nagsistock sa mga dark areas, sa mga may ipon sa mga mga planggana, at doon namamahay yung mga lamok. Specifically yung carrier ng ating dengue, which is the Aedes aegypti. So, may iiwasan po natin yan. Pasiguraduhin natin yung mga pwedeng pamahayan ng mga lamok ay tanggalin po natin sa ating bahay. And don't worry po, meron din coverage ang PhilHealth para sa dengue. In fact, nag-increase po tayo ng coverage natin sa dengue, lalo na po doon sa severe dengue natin. Kung naaalala niyo po, dati yung case rate natin for mild dengue is 10,000 pesos. Nag-increase po siya to 19,500 pesos. And yung severe dengue naman po natin, dating 16,000 pesos,
Ngayon po, 47,000 pesos na po ang coverage natin dyan. So, ibig sabihin, pag na-confine po kayo for severe dengue, 47,000 pesos po ang mababawas sa inyong total hospital bill. Another naman po na uso kapag tag-ulan is yung tinatawag natin na acute gastroenteritis or AGE. Basically, ang AGE, yan lang naman po ay yung pagdudumi at pagsusuka. Oo. Yung gastroenteritis, ibig sabihin po nagkakaproblema tayo sa ating gastric parts, yung stomach natin, yung intestines natin. May nakapasok po ng bacteria. Usually po, kapag nakainom tayo ng contaminated water or nakakain ng mga pagkain na hinuto gamit ang contaminated water. Minsan, di ba, pag maulan, yung water supply natin ay napapasukan ng maruming tubig at napocontaminate po yun. Kaya, minsan nag-increase din po ang cases natin ng acute gastroenteritis pag maulan. Pag gano'n naman po, acute gastroenteritis, pwede po kayong mag-confine din po sa PhilHealth. Pero usually naman po, kaya naman tayo na-confine for acute gastroenteritis is because of dehydration. Dahil sobrang pagsusuka natin at pagtatae, nauubos yung mga fluids and electrolytes sa ating katawan. Usually, hindi naman kailangan ng, confinement for acute gastroenteritis. Mas maganda na lang po na i-improve natin yung fluids. Dagdagan po natin ang water intake natin at kung hindi po kinakaya ng tubig, pwede po ng Orisol. Mag-take po tayo ng oral rehydration salts. Ang oral rehydration salts po natin, like Orisol, ay available through PhilHealth Consulta. So, kapag kayo po ay naka-experience na pagsusuka at pagdudumi na sunod-sunod, na watery po yung ating dumi, pwede po kayong pumunta sa inyong accredited consulta facility, magpa-check up, maaaring i-recommend ni Doc na kayo ay mag-pecalysis para ma-check ang inyong dumi, which is covered po yung laboratory exam sa mga accredited consulta facilities natin. At covered din po sa ating PhilHealth Consulta ang oral rehydration salts or Orisol, which iyon po ang kailangan natin for acute gastroenteritis. So nakita niyo po, lahat ng mga common na sakit sa panahon ng tag-ulan, maaaring makover ng PhilHealth, either through PhilHealth Consulta or outpatient emergency care package natin, and even our inpatient benefits if kailangan yung makonfine. So yun ang kagandahan, Ma'am Gigi, huwag nang mag-worry. Although hindi natin hinihingi na may magka-dengue, may magka-leptospirosis, yung mga yung nagdudumi-dumi, nagsusuka-suka because of contaminated intakes. May PhilHealth. Punta kayo dyan, covered dyan, pati yung mga laboratorio niyan. Yung mga nakikinig dyan sa mga barangay, huwag mag-worry. Andyan yung PhilHealth, may corresponding dyan na package na dengue ka, na leptospirosis ka, yung susuka-suka ka, nagdudumi-dumi, yung sabi sa suka-ubra. May PhilHealth, yan, andyan. Yung magamot, yung Orisol, yung laboratorio, sagot ng PhilHealth. O basta sa accredited hospital, may karumpatang package, di ba? Yes po, tama po yan, Sir Pio. Kaya, alamin po natin talaga yung mga benefits natin para magamit din natin ito. Kasi sayang naman ng inyong contribution or kahit naman po sa mga indirect contributors, sayang din po ng ibinabayad ng government para sa inyo, para makagamit kayo ng benepisyo kung hindi nyo naman po gagamitin. Huwag sila mag-worry. Andyan, pumunta lang, Doc, nurse, PhilHealth accredited po ba to? Kasi ito, magpapakonsulta ako, nagdudumi-dumi ako, nagsusuka-suka ako, at parang may dengue, huwag nang mag-worry. Pag PhilHealth, meron diyang nakaabang na tulong. Yun, pati gamot, pati mga laboratorio. Magtanong lang, and kung dala yung card lagi, ito yung card ko. Di ba? Pakita lang doon, sabi ni Doña Gigi Naron,
mananagot kayo pag hindi niyo ako inasikaso. Oh, yun ang sabihin nila. Opo. Kaya napaka-importante, Sir Pio, na alam din natin yung mga accredited consulta facilities sa ating lugar. Oho. Kasi sila po yung parang first point of contact ng ating mga miyembro. Bago man po sila pumunta sa mga malalaking hospitals, doon muna tayo sa primary care providers natin. Yeah. Kasi sila po mismo ang magre-recommend kung kaya lang po ba at their level, gamutin yung inyong nararamdaman, at kung hindi naman po, sila po mismo ang magre-refer sa inyo to higher levels of care. So, ganun yun. So, wag mag-worry. Tinaasan na yung Yes, coverage. And pati nga yung dialysis, nabanggit ni Presidente Bongbong nung SONA. Oh, di ba? Sinasabi ko sa iyo. And then, itong importante lang, malaman nila na papasok sila sa government hospital, PhilHealth, accredited yan, pati yung may mga private na accredited Huwag mahiyang magtanong, huwag mag-worry. PhilHealth po ba accredited? Kasi ito mag-aabil ako. May nararamdaman ako, di ba? Oh, ganun yun. So, yun ang mga sa kababayan natin. And pati yung mga kanila, yung mga benefits, yung mga anak, yung beneficiaries nila pwedeng maka-avail if ever na magkasakit. Di ba? Donya Gigi? Yes po. Yun din ang gagandahan sa PhilHealth, Sir Pio. Kahit isa ka lang po na naguhulog, buy one, take many. O, di ba? Yes. Kasi, kahit ako lang po, kunyari, ako po ang nagtatrabaho, pwede ko pong idagdag ang aking asawa or spouse. May qualified dependent, pati na rin po ang mga anak ko, kung 10 man ang anak ko, lahat sila po ay makaka-avail ng benepisyong PhilHealth. Kaya, huwag po kayo manghinayang sa hinuhulog ninyo, sa kinakaltas sa sweldo ninyo, kaya hindi lang po kayo makikinabang, kundi pati ang buong pamilya ninyo. Parang love one, take many. Parang sa Sir Pio yan, marami, very many. Hindi. Inosente ako, walang yaka. Inosente ako. What time is it? What time is it, Miss Gigi Naron? What time is it? Yes, time right now, it's 10:28. Kailangan ko na po magpaalam. Pero bago yan, patuloy po ang aming panawagan sa lahat ng PhilHealth members na siguraduhin po natin updated ang ating contribution, maging ating records upang tuloy-tuloy ang pagkamit ng benepisyo. At para mas marami pa po tayong matulungan. Tandaan po, walang bayad ang pagkuha ng PhilHealth ID at member data record. Ulitin ko po, libre ang pagkuha ng PhilHealth ID at NDR. Mag-ingat tayo sa kumakalat na online fixers na nag-aalok ng serbisyo ng PhilHealth. Bukas po ang aming office, mga local health insurance offices, and express office, Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kapag sarado naman po kami, we can be reached through our Facebook page, PhilHealth Regional Office by Bicol Region, or ang aming PhilHealth Action Center, 8441-7442. Again, maraming salamat po sa lahat ng nanunood at nakikinig dito sa Alagang PhilHealth. Ako po si Gigi Naron, sa PhilHealth Regional Office 5, layunin namin ang PhilHealth na mabilis, patas at mapagkakatiwalaan. Sa ngalan ng aming Regional Vice President, RVP Alberto Simaduriao, kami po ay nagpapasalamat sa suporta ninyo sa National Health Insurance Program. Diyos mabalos po. Thank you so much, Ma'am Gigi, and salamat kan sa inyong pagkantabay. Till next Thursday, and good morning. Inyong napakinggan ang Alagang PhilHealth. Makinig muli sa susunod na Huwebes, alas 10 ng umaga, dito sa DZGB. Alagang PhilHealth. Hatid sa inyo ng PhilHealth Regional Office No. 5. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay.